tagbay. Hago ko dito gabi bay. Ako ka-edit katay. Karon kay tugnaw kay ako naong nag-skateboard ko padong sa office. Di mo ko skate pero nag-break man ni siya di makamusikan so kaya ra carry ra. Basta dia sayo. Uy, hayag lang nalagi kayo. Ano hayag mga kayo? Usually ngit-ngit man na arong rasa. Anyway, gusto mo dia sayo. Nanti ko sa kumarin ko na matumpa niya mo. Still ako ba't maganda akong skateboard? Pinatay. Murota akong mag-skateboard ko. Noon, din sa inyo makita. Kita kong dalan niya gamay rin tao. Kay bangga niya kung ano sa footpath or sidewalk. Kuman, dito ako sa train station. Isti na auto, maligsan ka kuhan. May auto, let's go. Agi ko sa roundabout. Kaning roundabout, mura siya ka ng rotonda. Pero na siya rules. Kung musulod ka roundabout, dapat mo tanaw ka sa imong quad left. Kung imo kay left kay na isang kanan, dili ka musulod. Musulod ka, maligsan man ka fake shake na auto sa kilid habi ko maligsi. Natay. Kasi nakadaghang mag-auto aron ba? Daw na ako na ang sunog. Train sa likod, ang train ni andar na. Yatay. Pay daghan pero malate ako mayo. Okay. Skate lang gyapon, padayon, padong train station, naitaw mo ang gihapit ako pagkain, inatay langgam pag yun, nagigukod na ang kultura. Ay, dito sa station yung discuss ako with mga time, pas, at ito sa front seat lingkod, front seat. Atay, abot, puno kayo. Tagad. Basta niya mga brother, abot ko ni Don. Tumig ka ng DigiDirect. Yeah. Matubag na may mga gadgets, mga camera gears. Dito may tambay kada paningod to kay wala lang chika sa mga mapalit. Or may kwarta magpalit. Anyway, gapon na humaligdali kay paabot ako sa balay na tulog ko, wala kayo vlog gapon. So karon, didritso, ang doon sa ayo ani. Ako strum stock ron ko wala ganang tao. Madong na drum nasa ko likod. Ayos. Okay, there's the tram. Ito raong kauban ay padong gawas. Wala, seryoso kik na ako. Kita parang bibili na naman to. Tilt shift. Naming nga rin karon tambay tanaw lens. Yeah. Boss, anong bibili natin, boss? 50 na tilt shift? Okay na yan? Hindi, brief muna yung unahin ko. May brief na. Kailangan namin ng brief. Tatlo, 3 days tayo eh. Tatlong packs ng brief. Pasa tayo. Brief muna. So, nag-post ko ka ng gadget nga akong palit ganit sa DigiDirect. Pero wala na akong i-post ang pangalan ni Brad. So, nanood si Brad. Sorry Brad, sa sunod na yung pangalan. Top na. Nindot. Balik mo ni Don karon. Yan. Tabihan mo, boss. Tabihan mo. Yan. Motor. Suroy ta, brother. Suroy. Kita ka sa likod. Skateboard lang sa taas. Skateboard. Kay lingaw man. Padung na uli. Pero hapit-hapit ta kadiri ko mga tindahan. Skate ta kinagmay. Pero na ako sa footpath nag-skate. Bawal man mag-skate sa footpath. So bawal na ginawa na ako. Lingaw pagod siya. Fuck you. Buang tohana. Anyway. Nako diri karon sa Lilburg Street ang tawag ani dapit namin sa syudad and nangari ang mga outdoor shops pero dai outdoor shops nangari light backpacking site so kato mga outdoor friends na ko nahilig magka ng type of stuff na outdoor diri mo dapat kasi dagang kananan to but yeah most of the places I like here kanisa no light backpacking so kaiter ka na diha backpack na diha kini bogong daghan kini ngari namo sa Melbourne outdoor mo tirada ari mo sa Lilburg Street na daghan ngari pang outdoor ayos kayo
Kana diha paddy pollen. Indot sa mga stuff diha, mga bag. Uban pa. So asa naman wala na ubang outdoor shop na rin. Kani mga bag rin nga rin, di gid outdoor. Then ari ka sa likod mga alleyways. Uni naka-cool sa Melbourne. Kay pahayagan ako. May mga alleyways. Pahit kay pang photoshoot. May mga artworks ngayon ani. Yep. Picture na ako be. Okay. Wali ko yung shot ani. Sakay ta sa train. Naog ta sa basement. 2 ka floors. So dire ang sakay na nag-train. Timing 5 minutes abot na akong train. Use itataga-tanganan. Anong tao eh. Puno siya. Bye. Ito yung makasakay ta ni. Maghuot ta ni. Magbarog ta. Pagawas sa train station. Diretso og skateboard. Yep. Skate ngito ba kayo da? Este. So, padong na ko uli. And then, nag-skate ko nga rin sa ngit-ngit. Kay, may agyanan. May auto padong sulod. Hopefully, ako'y paunahon na ni. Yep, paunahon ko. So, yep, ako sa ngit-ngit karon padong ko uli. Then, nag-skateboard lang ko padong sa balay. Though, bawal niyong ibuhat kay wala ko helmet. Paksi ko ani. Anyway, kapoy mo dala helmet doon tapulan ka baka Pinoy. Pero yeah, finding my way through. And yep, story ako sanahan kay roundabout na diha, roundabout and peligro kung na auto, huwag ako helmet, maligsan ko, mukirig ko, patay. Okay, so nanak ko rin sa tarong madalan, di tarong sikinag tingog akong ligid. Unahan akong vlog. Okay, narak ko nga rin sa unahan. Okay, current events. Sa current events ron. Pagbasa ko ng mga post regarding Eric Mati, regarding atong food, nga street foods daw sa Cebu. Taghangkig na ako na to na triggered kay mulagi ano street food Cebu. Pero sa akong pagkabasa sa post, ano yung tanggapi ng lechon? Ano, basig nasa film ang lechon, pero ang lechon din na street food. Kanang mura na siya ganang tawag natong celebration food or kanang party food. Murag pangkuan siya ba, pang centerpiece. Kung sa US pa na sila kanang kuan, tawag natog US ba? Di ko siguro limutan ka US good. Na sila kanang turkey. Sa Pinas, napuntay ato lang kay kuan. Muna lechon. But yeah, ako na sa ba? Nabi ba Pinoy sa Junoy nga. Di na lang gid malipay ba kanang masuya. Kanahan kamitanan. Char. Di pa lang tayo nana no. Pero mo saka ta ba dita mag not get stuck sa ubos nga murag sigla tag ginubaay. Pinabangay gud tagod sa mga tawhan ay. Anyway, way klaro ako storya ron. Kay wa ko'y klaro. And I'm home now. Yep. Ay, kangit-ngit sa kuha. Pero ko na mag-edit. Yan, nag-upload ka rin ng akong file for kahapon. Yan, ngit-ngit. Wala yung makita sa kong now. Okay, nag-blur. Asan ba ako now ni? Uy, mag-focus siya. Tara. Tara ko now. Focus. Di siya ka-focus. Oh, hoy! Nasa nga rin. Magkita na sa ta. Padong nasa ko sa gym kay gahapon rest day. Tulog ko dito. Yan, human na sa kong edit na to sa balay karon for the day. Mag-gym sa takadali. Human, hopefully makalaba ko. Pero ugma, sayo ko ugma. Kaya mag-shoot mig kasal. Freelancing mini doon. Ugma.
Aw na si Ayo ni duka mo ko eh. Of course kadlaw naman dukaon jud ka pero manglaba pa ko niya. Gym sa ta para akong sinina nga gigamit malabhan. Let's go. Just finished a gym finally. It's the 4th day of the month. Been doing good in my schedule. I hope I stay this way. And hindi ko in English kay hindi mo vlog na ako. Go back Bisaya ta. Kaya tayo sige lang akong in English. Bisaya I'm leading a vlog. So Bisaya di ko. So yeah. Sige shagit eh. Yeah, magkaroon ko naman sa gym and I'm heading off to Burwood kay mag-laundry. Yes, when I time mag-laundry kung weekend, mag-isip kong laundry and then most of the times kung public ka laundry nagkakig tao, samok murang gabi ko maglaba more sa ng time, murag relax ko di ba tayo kay kumay nagtao kanang kung laba gabi then walay samok pa kay nagkakig tao na samok sa hugaw kaya mo kanang ba ng machine mga tao mo pasan-pasan ng stuff everywhere shit guys shit bayutay so one of the things ako kabalakan karon kay kadlawon na and then sayo pa mi ugma mag-shoot mig wedding freelancing and di lang siya basta-basta nga wedding cause mag same day edit mi duha ra mi kabuok. Most din na difference day sa mga videographers sa Pinas o dire sa Australia kay most of the times sara ka mag-shoot og video kung duha kung pwede duha kung mag same day edit mi nga ri it's either 2 to 3 people so na unsa ta ka spoiled sa Pinas mag-shoot kay kasal mag same day edit barato man ang labor ang mga videographers daghan kayo like usa ko paryuhan nung ko sa una katong kami ni nila Tonton overloaded ang auto dire tagduha tag-usa at most tulo upat usahay mo reklamo na sila crowded but still doable especially kung Pinoy ang magpa-shoot para yeah muna nga rin pas man akong topic so may klaro madlabas ako sige madlabas ako paslak mo na akong mga sinina nakanindot nga rin ay kum kay na app so select lang na ni mo sa nga kuan sa nga washing machine mong gamitan press din ka washer 1 continue nag-loading pa siya kaya na may lang option pwede man ka magbutag coins and ang ato'y machine para magpasinsiyo but dire yata yung mahala dosi daghan man sad yun na lang so dire press ni mong app diha preparing so paabot ka na mo beep tara beep na so set lang na to tanan start o na sugod naglaba agas din tubig samtang naglaba na siya diha ang hitabo is naasa kong app musulti siya unsang time na ako mahuman o unsang time siya mahuman og laba so pwede na ako siya biyaan diha akong phone mo alarm lang nga uy man na mong laba tuwa na nga karon wala may tawo yung mga awat karon so akong buhaton is adto sa akong tindahan or mag washing ko gakagmay sa auto kay ang auto nagputi-puti apoy mag washing sa auto mahal adto sa akong Kmart kay tanan kog nabay nindot na t-shirt ka ng mga cool so murag late mga sa gabi niya taas na ang vlog ba murag 1 point ta 1 point sa mood so i-cut man sana ko nga rin see ya guys before I wrap up tonight nag-try ko ganang record sa audio dire with the microphone here para naanto nindot ba ang audio kung mag small lang ko nga camera nga walay input microphone niya para nindot sa tagtono ba nindot og tingog para inig paminaw niyo sa mga vlogs nako sa mga video nindot sa siya gawas ba murag ganahan sa paminaw bati sa ganang tanaw kag video niya ang sounds kay ana ba problema is nasayop na og setting so ang previous nga mga videos batig audio piste kani nindot ni audio sige ta pangita ko jud na OCD ko sa audio ron anyway tabi lang niya ako sige pakatog na mo ako rin matug na like what I said sa previous vlog trial pa ni di pa ni siya final pero third episode na anyway maura sige exit na ko bye bye. Woo!